Magandang araw sa inyong lahat mga katabulers, no? Dito sa Japan mga katabulers, sa ngayon okay pa yung trabaho namin. Marami pang trabaho dito sa aming lugar. Iwan ko lang sa ibang lugar, siguro may mga problema sila doon sa COVID. So ngayon mga katabulers, maganda yung sistema sa Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.